Gold time card. Sir, i-claim natin yung white. One time card. Sir, na lang dito. Sige, sir. Sir, swerte mo naman. Phone, sir, picture. Nakapa-picture na ako dun. Ay, meron na daw yung phone mo, sir. May picture ka na. Nakapa-picture na ako dun. Thank you. Kuya. Ay, kuya. Nalalaglag. Anong ka kuya? O, nalalaglag yung ito na lang dito. For market, walang magsisip. Sabak ka lang. Yung itlog. Sir, yung itlog mo. Sir, nakakababa na hula. Huwag yung laglag yung itlog ko. What's up mga kahabab? First time ko po ito nasasabak sa isang endurance challenge. So ang starting point po nito ay sa Infanta, Pangasinan. And umalis ako ng around 9 PM sa Tarlac ngayon. So nakikita nyo naman, ang dilim-dilim. Nasa around 170 kilometers din ito. So tingin ko mahigit 2 hours din ang biyahe nito. Ito ba yung yung sa may 2-in-1? Yung sa Infanta? Kanan? Saan may gasolinahan dito, boss? Diretso lang, sir. Tapos sa kanan may sentro. Okay. Thank you. Salamat, ha. A few moments later. Ayan na po. Let's go! Grabe oh. Bilis. Mga small bike lang mga yan, no? Mga nakita ko po kanina, mga NMAX, ATV, Aerox, Sniper. Meron pa mas maliit pero grabe tugulin. Ewan ko lang kung stock yung mga yan o baka kargado, nakapanggilid. Bilis. Ang liwanag sa mata sa side mirror ko. Sige, banat! First checkpoint pala natin mga kaapap ay sa Bayambang sa St. Vincent Prayer Park. Hindi pa din ako nakapunta dito kaya hindi ko alam kung paano makapunta. Mabuti na lang may data tayo, may Waze tayo. Huli di mawala yung data natin. Good morning po. Time check, 3:19 ito ako dumating. Ito yung St. Vincent Park. Ayan o, Bayambang Photo Ops. Ito yung first stop namin. Ayan yung politician. Ang dilim mo. Sarap matulog oh. Pero syempre mas masarap mag-rides. Banat na naman, bawal magpahinga. Bawal umingi, bawal uminom. Habang di pa inaantok, tirahin na natin yung zigzag na yan. Puro zigzag na yan. Papasok na tayo ng Dalton Pass. Grabe oh. Tingin ko hindi na masyadong malinaw dyan sa video natin na to. Pero para alam nyo lang, sobrang dilim. Mabuti naglagay ako ng auxiliary light, no? Pantulong sa dilim. Sobrang fog. Umaambon pa ng konti. Nagmo-moist pa yung salamin ko, pati helmet ko. Ay, what's up mga kapap? So, dito na nga tayo sa Dalton Pass view deck. Ayan, nasa taas ko na sa madilim lang. Ayan, ayan, so sobrang foggy. Ayan, sobrang foggy. At ang daming truck. Delikado. Okay. Arya ulit! Ayan, papunta na naman tayo ng Ambuklaw Dam View Deck. Maiksi lang itong daan na to. Tingin ko nasa mga less than 100 kilometers lang ito. Pero puro zigzag. Ay, sasawa tayo sa zigzag dito. A few inches later. Bumubo ko ng konti ng bawang kong saging. Dahil medyo stress din ako. Dito na kami sa daan papuntang
papuntang Baguio City. Ayun yung Nueva Vizcaya. Ayun papuntang Baguio City. Papakita ko lang yung baong ko na saging. Ayan. Ayun yung baong ko. Nagkahalo-halo na siya ng itlog. Egg saba na siya. Nice! Parang ang lungkot ng daan, no? Wala na akong makitang kasabay. Hindi ko tuloy alam kung naiwan na ako, nauna ako. Wala na sa harap ko, wala na sa likod ko. Ang ganda ng daan. Kaso nakakaantok yung zigzag. So, time check po, mga mag 6 AM na po. Gising pa din po ako. Nakakaantok yung zigzag. Woo! Woo! Ang ganda ng lugar. Lalo na yung pasikat yung araw. Ang ganda, oh. Kasanting eh. Buat kasanting. Ayan na, mataas na ang araw. Ito na yung medyo masakit sa mata. Lalo na, wala tayong tulog. Medyo pumipitik sa mata natin yan. Hi guys, so hinahanap natin yung Ambuklaw. Ganda na nasa harap natin ngayon. Ayan o, nasa likod natin. Ayan. Ayan po, so akit muna kami dito. Try lang namin pamatanggal lang ng sakit sa likod. Aray. Ayun, dito pala yun. Okay, so ito iba namin kasama. Ayan yung Ambuklaw Dam. A few inches later. Asin Road. Yan, going na tayo sa 4th checkpoint. Papunta na sa Asin Road. Walang katapusang sigsag ulit ito niyan. Estimate ko dyan, mahigit 1 oras pa din to. Let's go! So, dadaan lang tayo ng Baguio City. Nakatimbre naman itong event na ito sa mga authorities. Kaya tingin ko wala namang hassle na makakapasok, no? Pero dala ko pa din yung mga documents natin kapag in case nag-impede sila. Meron tayong ipapakita. Huwag yung naglag yung itlog ko. Trinidad Valley. Okay. Tarlac ako, kuya. Oh. Si Kuya Mael yung punta sa amin, Mungkada. Okay. Ingat! Thank you. Ba't ang gaganda ng mga babae dito? Thank you, Kuya. Okay, ingat. Bye-bye, God bless. Ingat kayo. Grabe naman itong mga lady riders ng Baguio City. Grabe mag-asikaso. Nakita nyo, punas ng salamin, punas ng helmet. Nilagyan ako sa mga bulsa ng kung ano-ano, tubig, chocolate, itlog, saging. Grabe naman mag-asikaso itong mga to. Di man lang nila ako inayaan makapagpaliwanag. Shoutout sa inyo, lady riders, Baguio City. Stay beautiful, stay pretty. Ayun na, parang pareho lang yun. Stay safe, ride safe, and God bless sa inyo. Punta tayo sa ating 5th checkpoint sa Ago, La Union, dito sa McFly Moto Gears. Ay. Pahinga muna, sir. Sige ah. Ito kasi mainit yan. Sige. Dahil sa pagod at stress na din, dahil nasira yung aking brake fluid tank, bracket ng cellphone, hindi ko na video yung pagtulong sa akin ng McFly Moto Gears. Sila nagremedyo ng mga sira ng motor ko. McFly Moto Gears, I will be forever be grateful po sa inyo. Salamat po. Nawa ibalik po ng Diyos sa inyo yung pagtulong ninyo sa inyong kapwa. Last stop na tayo, at ang last stop natin ay ang Iron Helm Alaminos.
sa wakas mga kahabab, tapos ko na lahat ng mga checkpoints. Share ko lang kung ano natutunan ko dito. Number 1, kailangan prepared ang katawan at isip mo. Hindi pwedeng sumali ka ng hindi buo ang loob mo rito. So, number 2, prepared din dapat ang motor at ang skills mo at yung mga accessories mo. And number 3, tingin ko itong mga endurance ride hindi ito para sa akin, no? Na-realize ko na magandang na-experience natin ito, pero kung gagawin ko itong career or kung gusto ko bang dito ako makilala sila Quatcherong Hop-Up is endurance rider, parang hindi siguro. Kasi una, Sunday ang rides yun lang iniisip ko paano makaka-join sa mga endurance rides linggo. So syempre ayaw nating sakripisyo yung Sunday natin para sa Panginoon yan. Second, syempre gusto ko yung tourism part ng rides, yung na-enjoy mo yung lugar, diba? Makakaupo ka, makakain ka, makaka-feel mo yung ganda ng lugar, makakapagkape ka. Dito parang hindi sa mga endurance ride, parang hindi kasi may oras. So ito na tayo mga kahabab, ito na tayo sa ulit natin kung saan tayo nag-start. Kunin natin, interviewin natin yung ating mga organizer. Hello po sa lahat. Ako po si Mark Anthony Montano aka La Quatcherong Negro. Unang-una magpapasalamat po ako sa lahat po, lalo na sa ating buong may kapal. Sa ngayon po, as of now, wala pa pong aksidenteng nangyari. Then sa lahat po ng participants po na andito ngayon, tumulong at hinarap ang hamon ng 600 kilometers endurance challenge. Maraming salamat po. Ang nalikom po nating pundo ay meron pong 2 beneficiary. Sa kanila po mapupunta ang mga nalikom po natin. Ride for a cause po ang endurance challenge na ito. Kaya sana po Hindi siya business. Hindi po siya business. Maganda. Ayan po. Lubos po talaga ako nagpapasalamat sa lahat ng participants. Sana po wag po kayo manawa na tumulong. Tayo po ay ginagawa lang naman po ng instrumento ng ating Panginoon para makatulong po sa tunay na nangangailangan. Maraming salamat po. Shoutout nga pala sa naging inspirasyon ko sa Endurance 600 km. Sa mga anak ko at saka sa asawa ko. Yun, shoutout. Tsaka shoutout din sa Asin Checkpoint. The best yung as nila. Thank you. The best. Bahay lang sa special shout out sa Riders Gallery. Ngayon ma'am, tatanong lang kita. Nakakapagod kasi yung endurance eh. First time ko eh. 600 pa lang yan. Oo nga, inisip What ko. more pag 1,000? Kaya nga, inisip ko paano pag 1-2 ngayon. Oo. Paano mo encourage kaya kami ulit, yung mga lalo na yung mga manonood natin na mag-participate sa mga galit natin. Okay, actually itong event namin is Ride for a Cause siya. So hindi lang kami basta nagpapa-endurance, meron siyang purpose. So which is meron kaming 2 beneficiaries. So kaya almost lahat ng nag-join sa amin is yung mga charity addict. Pinaka talaga the best kondisyon yung katawan niyo. Para Gusto ko pala magpasalamat kay McFly. Opo. Kasi nasiraan ako kanina. Okay. Sila yung gumawa ng motor ko. Okay. Babait niyo po. Shout out Sir Mac Aquino, siya yung may-ari ng McFly. At not sure, founder, isa sa mga founder ng Team Icon. Thank you so much. And lalo na sa Lady Riders Baguio, sobrang positive ng feedback ng mga participants sa Baguio area. Lalo na kay Crystal. Ayan, si Crystal kasi yung founder ng LRBC. Tapos Team Bangas, yun. Sobrang thankful po sa inyo kasi sobra sa Baguio talaga yung critical. Kasi nga yung dadaanan ang dami yung Ma'am, thank you. At, thank you so much po. Sa uulitin. Yes sir. Sali tayo. Okay. Thank